Ha? Yung bakal. lili. Ah. Cutting disc yan saka ano. Abay, mabigat. Mabigat yan saka welding rod. Ayun po, dito na nga nakakutan ni ka Bobby. Oh. Ayun po mga kaparin Jason at yun nga. Time check natin ay 3:23. At may deliver para dyan sa bahay ni Ate Bidang. Ayun po. At punta natin. Ayan po at punta natin yung deliver para dyan sa, sa bahay ni Ate Bidang. Sa labas. At yan yung deliver natin si Kuya Bobby. Sundot ng sundot si Tilo sa pit ni Kuya Bobby. Ilang zipper line yan Kuya? Itong zipper line. Ilang year oh? Hindi nababa yung zipper line. Ito ata yun. Ito walo.
Baboy, nag-aakit. Huwag ito, kunti lang. Mabigat yan. Balance mo. At po yun nga. At yung karagdagan ng ano, yung resibo nandun na. Yun, karagdagan sa materials para sa bahay ni Ate Bidang. Ito nga, welding rod, cutting disc, tapos 3 semento at saka yero, hollow blocks. Ito po. Dali ko na ito dun sa kanila. Ha? Yung Yung bakal. Lili.
Ah. Cutting disc yan sa ano. Abay, mabigat. Mabigat yan sa welding rod. Ayan po, dito na nga. Nakakutan ni kay Bobby. Oh. Punta na kay Bobby. Punta na Barracks. Ah. Ayan na yung ano, mga gamit. Gagamitin para sa karagdagan materialis sa bahay ni Ate Bidang. Yan gagamitin yung bubong sa kabahayan. Papalitan kasi parang butas-butas na ata yun. Ayan po, ang ganito ng vlog na to. Yun nga. At may deliver na ano, materialis para sa bayan ng Tabidang. Ayan po, maraming salamat po sa sponsor ng Babae Project. Kaya Tabidang. Ayan po, bye-bye.